Bakit pwede kang mabully? Baka sobrang tangkad mo. O kulang sa height. Pwede ring dahil sa iyong kulay. Timbang. Pinagmulan. Paraan ng pagsasalita. Pamilya. Kaibigan. O paniniwala. Anumang bagay na iniisip nilang kakaiba sa'yo. Pero hindi mo yun kasalanan. May mga batang binubuli saan man sa mundo araw-araw. Iba't ibang klase ang mga bully. May nanunulak, nagnanakaw o naninira ng gamit. May nanunukso o nangiinsulto. Ang iba naman ay nang-eetsepwera at nagkakalat ng chismis sa internet o sa text. Hindi nakakatawa ang mabuli. Seryoso ito. Kitang-kita ang ilang epekto nito. Pero may ilan ding nakatago. Gaya ng takot, stress, at lungkot. Baka natatakot ka kapag wala ka sa bahay. Sa lungkot, baka mawalan ka ng gana sa buhay. Baka ayaw mo nang gawin ang mga paborito mong gawin noon. Apektado ng stress ang katawan mo. Baka masakit lagi ang tiyan mo at hindi ka makatulog. Pero kaya mong talunin ang bully. Oops! Huwag makikipag-away! May magandang payo ang Biblia. Sabi ng Roma 12:17, huwag gumanti kanino man ng masama. Ito ang pwede mong gawin. Maging handa. Isipin na ngayon pa lang ang pwede mong sabihin. Kumilos ng may kumpiyansa. Pwede kang magpatawa para maalis ang tensyon. Mag-isip ng paraan para maprotektahan ang sarili mo. Sabi ng Kawikaan 22:3, matalino ang nakakakita ng kapahamakan at nagkukubli. Iwasan ang mga lugar kung saan pwede kang mabuli at umalis agad kung mangyari ito. Huwag pumasok sa school mag-isa. Sumabay sa kaibigan. Lagyan ng pangalan ang mga gamit mo. Huwag magdala ng pera o mamahaling mga gamit sa school. Magsumbong. Dapat lang malaman ng iba ang ginagawa nila. Sabihin sa iyong magulang, teacher, o nakatatandang kaibigan. Sabihin man ng iba na duwag ka o sumbongero, okay lang. Hindi madali ang mga ito, pero effective. Kaya mong talunin ang bully nang hindi nakikipag-away.